Ipapilit na sa damo tagtangon, ibalik mga pak yan. Hello guys, may pinantangay ni sa mong gipapilit. Ipapilit na sa damo tagtangon, ibalik mga pak yan. Sorry. Tagtangon, ibalik. Hello guys, what's up? This is Biboy na usab ang umuwagtang sa mga kasakit nga nas inyong mga bugan. Sabi sa mga Higala. So anyway, po nung umprami dito sa Bugo City para sa mga Eco Bricks to School Supply Program. Yan, naibabay nga nagkat-kat karon sa Kuluyo. For the Sdec na sa Sangguniang Kabataan diri sa mong barangay. Anyway, so padayon niya po mga Higala no nya hantod ugma kay option dissemination, padayon niya po ng atong part 2 sa vlog sa Bricks to School Supply Program. This is Biboy Bugoy, ang gwapo nga may pagkatiso.
Hello guys, what's up? Nako karon sa radio station. Nawa. Hindi tayo. Nako karon sa Barangay Hall together with my active and guwapa. Basta mga na.